mates, welcome aboard. Join me as I take you to the different travels destination. Ngayong araw, ang ating destination ay ang tinaguriang The City of Love. Welcome to Iloilo City. Ang syudad ng Iloilo ay ang kabisera ng probinsya ng Iloilo at ang pinakamaunlad na lungsod sa Kanlurang Visayas. And for this Iloilo trip, dito kami nag-check-in sa Castle Chateau Hotel. Ito ang napili kong hotel dahil napakaganda ng location ng hotel na ito dahil nasa harap lamang ito ng provincial capital and Iloilo Museum. Dahil galing pa kami sa Boracay, hapunan ang nakapag-check-in kami sa hotel. After makapag-check-in, gala agad and let's take some dose of caffeine. 6040 Cafe is a newly opened cafe dito sa Iloilo. And their specialty, 6040 Frappuccino and Bibingka Cheesecake. And after mag-coffee, tambay naman tayo sa bar ng hotel. Presenting the Wonderpool Bar. True to its name Wonderpool, napaka-wonderful nga ng pool area ng bar na to. Perfect para mag-chillax, dinner, and have some dose of alcohol. Tara guys, tagay para sa tagumpay. Halabira, Iloilo! O diba, sobrang ganda at perfect na place na to para sa isang Ilonggo nightlife. And dahil tapos na ako mag-dinner, nakapag 1 bottle na rin ng beer. Now, the pool is calling me. And it's swimming time. Napakaganda ng place na to at sobrang perfect para sa isang pool party. Party party! Nga lang, Monday kami nung pumunta dito sa Iloilo, so kaya wala yung mga Iloilo party goers. Pero hindi pwedeng hindi mo i-enjoy ang napakagandang pool area ng Wonderpool Bar. Hey guys, for our accommodation dito sa Iloilo, dito kami tumuloy sa Castle Chateau Hotel. So this is our room guys. Nag-book namin ang room na to via Agoda for only 1,200 pesos. So, ito siya guys. Napakasimple lang ng room. May dalawang single bed,
Tapos may television, and then table na maliit, and then mirror. And then dito guys, nandito yung shower and then yung comfort room. So, for 1,200 pesos guys, napakaganda ng room na to. Sobrang sulit na and very budget friendly. If I were you guys, kapag nag-visit kayo dito sa Iloilo, try to book Castle Chateau Hotel. And now, good morning, Iloilo. Mayong aga, mga palangga ko. Para sa isang morning stroll, napakaganda maglakad-lakad dito sa The Esplanade. A breath of fresh air plus the perfect view of Iloilo River equals umagang kay ganda. Te, majaging na ta? Good morning Iloilo. This is our second day dito sa Iloilo and we are here in Esplanade and dito guys makikita nyo the beautiful Iloilo River. Perfect gudi ang magtambay sa Esplanade, lalo na kung may ka-holding hands ka samtang kalakat-lakat. Noy, nugay lumpat, kaya mo na. Joke lang. Dawgin gutom ko aw, ngita tabla kapihan. And dahil malapit lang din ang hotel sa La Paz Market, so we decided na doon na magkape sa Madge Cafe. And papuntang La Paz Market, madadaanan muna ang Gaisano Grand, isa sa pinakauna at pinakamalaking mall dito sa lungsod ng Iloilo. And after a few minutes na paglalakad, welcome to La Paz Market, welcome to Madge Cafe. Brewing for almost 80 years, ang Madge Cafe ay isa sa pinakasikat at pinakaunang coffee shop dito sa lungsod ng Iloilo. Hey guys, good morning. So we're here in Madge Cafe para tikman ang kanilang famous coffee na mas matanda pa sa lola nyo. Tara guys, kape. Ano nga ba ang perfect partner sa kape? Of course, mga local Ilonggo kakanin tulad ng ibos and puto. Wow! Namit gid. Thank you, Madge Cafe. See you next time, mga piko diliwat, magbalik ko sa Iloilo. Let's go back to our business and continue our Iloilo trip. Konting lakad lang from La Paz Market. Welcome to Museo Iloilo. If you want to know more about Iloilo culture and tradition, bisitahin lamang ang Iloilo Museum. At sa tabi lamang ng Iloilo Museum ay ang Iloilo Provincial Capital. Welcome to Iloilo Provincial Capital. Dito matatagpuan ang opisina ng gobernador ng probinsya ng Iloilo. Bato kita, Iloilo.
And punta naman tayo sa ating next destination, ang Molo District. Welcome to Molo Mansion. Ang Yolo Kunsing Mansion, o mas kilala bilang Molo Mansion, ay tinayo taong 1920. Binuksan sa publiko ang bahay na ito taong 2015 para sa mga art and cultural event, food and trade fair at marami pang iba. Welcome to Molo Plaza. Sa harap lang ng Molo Mansion ay ang Molo Plaza and Molo Cathedral. Napakaganda ng plaza na ito na may hahalin tulad sa mga plaza sa Italy. Sobrang gram-worthy, right? Isama mo pa ang napakagandang The Molo Cathedral. O di ba parang bumiyahe ka lang sa Italy? This is the beautiful Molo Church. After mamasyal sa Molo District, let's go back to our hotel para mag-check out. O di ba? Napakaganda at sobrang classic ng interior ng hotel na to. Hey guys, so for our lunch dito sa Iloilo, dito kami kumain sa S&R Iloilo since walang S&R sa Bacolod. And gusto lang namin i-try ang pizza nila, chicken, and Salisbury steak, and then their milk tea. And thank you nga pala sa good friend ko na si Sir Roy. Kasi dumaan lang ako to say hi sa kanya doon sa office niya sa Western Union. Pero pinadala niya ako guys ng pasalubong dito from Iloilo. So, got some bizcocho na may uwi ko sa Bacolod. So, thank you Sir Roy. And tara guys, kain tayo. And bago umuwi ng Bacolod, hindi pwedeng walang bitbit na siopaw from Roberto's. And after makapag-take out ng siopaw for pasalubong from Roberto's, daan ng saglit dito sa The Coffee Break. Isa na nga siguro ito sa pinakasikat na coffee shop dito sa Iloilo para bumili at humigop ng napakasarap na kape. So guys, nandito na ako ngayon sa Iloilo Ferry Terminal dahil uuwi na ng Bacolod, tapos na yung bakasyon sa Boracay and Iloilo. So guys, we're going home and tapos na yung Boracay and Iloilo trip. See you in my next and future vlog. This is Dextination. Once again, always say bon voyage, keep safe guys. Bye. Thank you for watching my vlog. Madamog na salamat, Iloilo. If you like this Iloilo trip, please give it a thumbs up. Till my next vlog,
Halong kamo mga ka-Dextination.